Intindihan, Papa J. Boy Nonoy, mo na yung mga natabo. Pagliligo walay. Padamahin nga akong trabaho, dawan. Bisag may edad na ko, ako nagapag kapaning kamot aning nagbuti bakal. Adri guro ko sunahan. Uy! Ay! Isko! Ay, pare! Ay, kamusta naman ka pare, Isko? Ay! Si pare galini, mayo pre, nakita na ita. Ay, Okay lang maayo kuya po. pre. Ate, kamusta? Oo, are, naning kamot. Daw, gadugay pare. Daw gagwapo taya ha. Ay, salamat kayo, pero are lagi, nagpabulag sa init kay... Ay, sus. Buti bakal, buti Abi, bakal. pagpahuay-huay na kay... Ano na ni oras? So, tigparahuay na ni kay... Budlay nga daan, kay may edad ka na nga daan, pre. Wala ginamba lagi nga. Sa panahon paging nga daan, subong pre, mabudlay na subong. Sasagdi lang kaya ang importante nga matagaan ako mayong boss dam lang ang akong apo. Espesyal ang akong paboritong apo. Ay! Ay, hindi bala daw apo man si Janjan? Dyan ako ng paboritong ako. Apo na ko ng pinalangga Ay, tayo. oo, grabe nga apo mo, pre, no? Nakita mo. Grabe ang pamanit sang apo mo ba? Ano, mistiso niya, apo mo, no? Mestizo German. Ay, apo mo na gali si Janjan. Kala na, mo graduating na. Maayo ni nga apo mo, pre, bagay, big time ni nga apo mo, pre, ba? Ako sa big time. Uy, ba't siyang ganun? May ara-ara, kita mo, pre, one time. Kita mo, siyempre, dari balay ko diya. Dari ka parada, yung mga tricycle mo, kita ko na sabi, pare, kung kisa mo obserbahan ko, pare, daw may gadulong na di four wheels. Sa ko no. Siguro, pre, uyab niya eh. Ay, ako na nagyambalan akong apo. Tingin ka ba? Dili na mag-uyab-uyab. Hindi na pwede mag-uyab-uyab. Kaya dapat mo graduate sa bago mag-uyab-uyab. Di, pre, sigurado, kuya, pre, kay pagpanaog yan, liga, di, pre, gandulong sa, naghalok pa sa mo. Unsa ko no? Oo. Kiss sa bayag. Oo. Pare, basig dilito ako ang apo. Apo mo gidya, pre. Kabalo ka akong apo. Wapa di pa kabalo na magnubya-nubya. Kilala ko na iya, apo mo, pre. Kagahalin pa sang una. Pero may ko na di makita. Unsa ko no? Sabi ko gali, big time na si pare ko. Kaya siyempre, makita ko apo ya. Line service di kag hindi siya ginadulong. Oy. Kasi pare, big time ang kuha ni guru na pare pa. Sige lang pare. Big time ang uyab yung guru na pre. Mangutan na ako na pare. Salamat sa pre, impormasyon pare ha. O sige pre basi sunod pre kung kakinanglan ka impormasyon, libre na iya. Taga sang legit nga operasyon. Sige pare. Madamay ka. Big time na day ako nga pong si Janjan. Oy Janjan. Oy bote. Bakal. Lo! Olo! Here na me, where na you? Lo?
akong lolo na natulog. May bit-bit pa naman ako daning DD. Donut ba? Lo? Lo? Oy, apo! Mayo kay na uli na ka. Sa man ang bit-bit ni ba? Lo, akong uyab dahil, lo, si Shinshin, lo. Sunod na rin. Sunod na rin, ma. Ikaw, uyab. Oy! Klaro. Isa ba nang upod ni ma? Mayong gabi, lo. Lo. Ako ading uyab, lo, si... Langga? Mads. Langga. O di ay ni mong lolo? Amo na Uy. akong lolo. Ay, ilan ni mo, lo. Ay, good morning, lolo. Dali lang. Nagdamgo ba ko? Wala ka nagdamgo. By the way, daw, pamilyar kayo. What is your name? Dali lang. Hindi ko mo sabat, dali lang. Kaya mo naglain ang gangong pamatyan. Dyan, dali lang sa dyan. Excuse me for a while. Sige, no problem. Excuse me for a while. Daw nadumduman ko, estudyante ko pa man isang una, isang grade 1. Dyan. Anong bot ang balon sini? Anong bot ang balon mo sini? Lo. Budlay man i-explain, lo, pero nagpalanggaan na yung ni Sinsin. Unsa ko no? Lo, tinuod na. Langga! Papatuta si lolo mo, di kundi na siya nag-graduate ka na dumduman ko daw. Do estudyante ko pa na sa muna si lolo mo. Ay, excuse me, day. Tatapusan sa nang obra ni mo din na kayo mag-istorya pa bisa ko nga po, ha? Lo. Medyo nakibot ka sa... Ako ang karelasyon na. Dyan. Ipa-eskwela ta kagtarong to. Kaya paningkamot ko adlaw-adlaw. Para mapa-eskwela ta ka. Amo nang handom ko. Kaga mo nang promisa ko sa imong mga ginikanan. Ga? Excuse me lang, anay. Ga! Ang susi sang aton nga traktor. Lamon ko, anay, kay may kwaon ako dito sa aton nga salakyan. Sige. Sige ka. Ay, excuse me, anay, sir, ha? Lo. May edad na ko, lo. May edad na ko. Balang ko na mga desisyon sa akong kabuhi. Hindi mo na ako dapat pagdiktahan pa o pag-abot sa pagpalangga. Ay, Diyos ko, di mo dyan. Ako nagapalingkamot dyan, buti bakal adlaw-adlaw dyan. Para lang ni mo dyan. Para magka-eskwela kang tarong. Gina-expectar ko makagraduate na ka. Pero dyan, pwede ba mangita kag laing babae dyan? Tanang babae nga pare-pareha mong edad, nga dili parehas na mong edad. Kung buot lang tawo dyan, lula naman na ni mo dyan. Dyan, sugod ka ron dyan. Pwede ba dyan? Pwede ba ni ma? Pwede ba ni mo bulagan ang mo naging girlfriend ka si Sinsin? Palihog ko dyan.
Sen, pasensya na ka. Ay, wala problem lang ka. Ay, importante. Pasensya na ka. Okay lang nga sa akon. Okay lang nga. Sa Hindi ka magkabalaka sa akon. gipakita ni Lolo. Ay, oo. Di- There's nothing to worry. There's nothing to worry. There's nothing to lose. Yes. Nothing to lose. Yes. Alam mo naman, dati, when I was young, siguro yung lolo mo, estudyante ko pa na. Ano ba? Oo. Pero wala ko'y labot. Ang importante nagpalanggan na itong duwa. Yes. Palangga taman ka. Pero Kaga ginapasiguro ko sa imo. Kaga kumbinsido man ako nga pagpalangga manggid ang tuyo mo sa akon. Tani, di ka lang maglain sa gipakita ni Lolo ba? Wala. Wala. Okay lang na sa akon. Kabalo kaga ang mga tiguang. Isus. Ang medyo moody na sila pero madali lang ina. Di ka magkabala ka. Pero ikaw, moody ka. Di man ka moody, di ba? Siyempre, hindi na ako moody kasi siyempre ginapabatyag mo man sa akon nga love mo ako. Anya, alam mo luto na to, ani. Di ko na, hindi ganahan si lolo mo sa akon. Dito lang kita sa rest house ko. Ang ambal pa niya sa Kaya kuha. mapaluto ako kabalbakwa kay magboxing taas na maaga. Ang ambal pa niya sa kuha. Paano na lang kuno daw kung magbusong ka? Pakisabi kay lolo mo, nothing to worry because we are planned together. If I have given a chance to get pregnant, there's nothing to worry because we already insured. Yes. The baby in my stomach is already insured. Oo. Pero sigurado ba nga di ka maglain sa mga... Di ako maglain ka kay gusto ko gani nga mapalagas pagid ako. Oo. Ano pa? Dali na. Sige. Lisensya ka na lang to kay lolo mo itaro para mas okay sa iya. Sige. Oo. Ako lang bahala. Pasensyahan lang ko ga, ha? Pasensyahan lang. Bala si lolo mo, sorry, Sige. Dali. O, sige, dali na. Sayang kayong oras. Bili ni si lolo mo sang 5,000. Maayo kay disugot ka sa ako ang hangyan. Maayo po kay. Nga ano ginaproblemahan mo sa amon nga apo mo? Mas maayo pa ganin ng apo mo kay mas mahapos pa palanggaon ang apo mo. Pasinsin pa ka. Hindi bala Cynthia man ang pangalan ko? Tinga ka balo ba ako nga apo mo gali siya? Nga lang akong apo ang imong gidali. Ay, Kadagan sa mga lalaki dira. sus. Ang pamangkot. Nga pilit ko ang imo nga apo? Nga akong apo. Kag nga ako. Siyempre ako gimpili niya kay siyempre gwapa ko. Gwapa sa imong mata. Kagwapo man sa imong mata. Daw si ka si sin-o ka. Maayo pa gani papalanggaon ang apo mo sang sa lulo niya nga puro lang pasali. Kag lulo niya nga manugtonto. Ay. Kasi kung magruha ang baho mo. Huwag mo akong subukan. Masisira ang buhay ko. Hindi lang masisira ang buhay mo. Sisirain ko talaga yung kargada mo.
Cynthia, Hindi pa ako nakamove on sa mga ginawa mo noon sa akin. Pero Pedro, laging tandaan mo na hindi kailanman hindi ko ginusto nga isa lang pala dugo kayo ng minamahal ko. Pero tapos na yung atin. Tapos na yung atin. Maawa ka. Magpaubaya ka na kasi ang tanda-tanda mo na. Ibigay mo na lang yung apo mo sa akin. Cynthia. Alam ko, mahal na mahal ako ng apo mo. Ay, Cynthia, hindi ka ba nahiya sa iyong sarili? Bakit ako mahihiya? Ang edad ng apo ko malayo ang agwat. Bakit? Yung kalabaw nga, ang laki-laki na ng edad. Kalabaw pa rin. Kalabaw pa rin. Tapos ako, kung minahal mo lang siguro ako dati, Pedro, hindi tayo aabot ng ganito. Sige, ipaglalaban ko yung apo mo. Cynthia, maawa ka sa akin. Maawa ka sa apo ko, may pangarap pa yan. Bakit ako maawa? Yung ginawa mo na nga akong sinaktan mo nga ako, hindi ka nga naawa sa akin. Ilang beses akong nagmamakaawa. Umiiyak. Lumuluhod sa iyong harapan para lang mahalin mo ako ulit. Pero nung lumuhod ka, nag-enjoy ka naman. Hindi lang ako nag-enjoy. Ikaw rin nag-enjoy din ba? Tama. Pedro, maawa ka. Hindi ko sinasadya na apo mo pala siya. Maawa ka. Nagmamahalan kaming dalawa. Cynthia. At isa pa, mas masarap yung apo mo kaysa sa iyo. Butangi. Mas masarap. Masarap pag may sauce. Masarap kahit walang sauce. Ikaw, hindi ka nga masarap, lagyan pa ng sauce. Ay, sauce. Sos mio. Pero Cynthia, Ay, isa lang masabi ko sa'yo. kahit ano pa yung sabihin mo. Isa lang ang masabi ko. Kahit ano pa yung sabihin mo, lamang yung Boston Celtics 1-4-10-100. Oy, bakit? Golden State ako, Golden State. Golden State ka. May 2 minutes pang natira. 1-4-10-100. Ako rin naloy. Kinakabahan ako. Baka hindi naman makapaglaro yan si Juan. Biglang ma-injured yan. Maawa ka. Ibigay mo na sa akin. Ayaw ko. Ibigay mo na. Ayaw ko. At itong tandaan mo. Magkano ba? Magkano ba yung apo mo? Magkano kahit ikaw kaya kong bilhin? Magkano ba yung apo mo? Ito lang masabi ko sa'yo. Pag hindi mo iniwan yung apo ko. Bakit? Sabihin ko sa kanya yung mga nangyari sa Ay. ating dalawa. Ha! Alam ko naman na may nangyari sa atin eh. Yung hindi ko lang nalaman. Baka kinunan mo ako ng picture at video. At ipakita ko talaga sa Sige, kanya yun. pakita mo. Ipahiya mo ako, subukan mo at papahihiya din kita. Lo! Ay, apo, buti nandito ka na. Nagtagalog ah. Lo, dali lang. Anong gihimo mo kay Cynthia? Nga mo itong mga ginambal mo sa iya, ha? Apo, kalma lang. Apo, ang gusto ko lang naman talagang mangyari, Apo, na magbulagay na mo ni Cynthia. Bagot si Cynthia. Ha? Kabalo ka ba? Si Cynthia. Bad influence yan sa'yo. Bad influence yan sa'yo. Alam mo ba yun? That's why, kung ako sa'yo, dyan, mas better nang hiwalayan mo na si Cynthia
Ngayon din. Brigada Drive. Papa J. Boy Nonoy. Ay na may nagmugnuhay sa kong apo si Janjan Subong. Ay naglaeng daw ang buot niya nga gimbalang ko daw si Shen Shen. Sang amusad to. Pasin Shen Papa J. Boy Nonoy. Cynthia na yung pangalan. Ano sakto kung imuan para maging okay may sa kong apo nga si Janjan. Salamat, Mik. Ay nako. May kaagi mo din ni si Lolog. Si uyab ni Cynthia. Patay kang bata. Iyan ang motibo mo kay why man daw kuno ginhungod ni Cynthia. Oo nga, magkapamilya pala sila ng lulo ya. Pero yan, family stroke. Family. Alamay ka. Ang bulilyaso na. Atay kang ba? Family But siya ganun, gwapa si Cynthia, Papa Goro, J. Lord. Hindi lang halata. Hindi lang halata. May pera na, maganda pa. Yan, di na halata nga senior na. Patay kang bata. Ano ko nung himuon niya para maging okay sila ni Janjan nga iyang apo? Ikaw, Debrad, be? May mga mensahe, Debrad? Ay, siguro, Papa J and Boy Nonoy, para sa akon, sa kay Janjan. Ang pamangkot para sa kay Janjan, matutuod mo na ang pagpalangga niya sa kay Cynthia. Basi Amo kung na pamangkot na. lain man ang habol ni Janjan para sa kay Cynthia. Ala ka, Debrad.